Mula sa tahanan ng mga batikang tagapagbalita at tagapaghatid ng saya sa bawat Pilipino, kami ang Radyo Pilipino Media Group. Ang bawat tunog ay may layunin, bawat salita ay may hangarin, bawat segundo'y hindi bibitaw, umulan man o umaraw, handang makinig sa boses ng mamamayan. Hatid ng programa ang dekalidad na serbisyo upang mag-ulat ng impormasyon at katotohanan. Hindi papahuli sa oras ng balita. Bawat minuto, eksklusibo. Kami ang Radyo Pilipino Media Group. Kabahagi mo. Radyo ng Pilipino. Mula sa tahanan ng mga batikang tagapagbalita at tagapaghatid ng saya sa bawat Pilipino, kami ang Radyo Pilipino Media Group. Ang bawat tunog ay may layunin, bawat salita ay may hangarin, bawat segundo'y hindi bibitaw, umulan man o umaraw, handang makinig sa boses ng mamamayan. Hatid ng programa ang dekalidad na serbisyo upang mag-ulat ng impormasyon at katotohanan. Hindi papahuli sa oras ng balita. Bawat minuto, eksklusibo. Kami ang Radyo Pilipino Media Group. Kabahagi mo. Radyo ng Pilipino. Mula sa tahanan ng mga batikang tagapagbalita at tagapaghatid ng saya sa bawat Pilipino, kami ang Radyo Pilipino Media Group. Ang bawat tunog ay may layunin, bawat salita ay may hangarin, bawat segundo'y hindi bibitaw, umulan man o umaraw, handang makinig sa boses ng mamamayan. Hatid ng programa ang dekalidad na serbisyo upang mag-ulat ng impormasyon at katotohanan. Hindi papahuli sa oras ng balita. Bawat minuto, eksklusibo. Kami ang Radyo Pilipino Media Group. Kabahagi mo. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahagod kan mga napapano na issue kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga issue katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1FM. Si Alvin Yovit sa Tingog nin Barangay. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na po tabi kita ko dyan in Biyernes sa Pizza 15 sa bulan din Agosto 2025. Pangalan
pangaran ni dating konsehal Diego Bido sa pangaran ni RSM Coro Bido dyan sa lado teknikal. Yaon dyan si Limar Aguilar. At inipuan sa indong lingkod, amigo sa radyo. Alwin Masidalio Bitalwin Double L. Bahan po tabi nindo ako hasta alas 8 nin pagkaaga. Digdi po sa programa. Sa mga kababayan niya to na nagsiselebrar kan sa indang mga kumpleanyo, happy birthday po sa Sendo Gabos. May mga kamatian ngunyan, get well soon, asin sa Gabos na nakatutok na digdi sa 1FM Ligaspi 88.3. Kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Arat ko na yan. Okay. Nasa marahik kamong kamugtakan sa mga oras na ini na dahil po nin pinagmamati sa sendong mga hawak mintras nakantabay nakatutok digdi po sa 1FM sa Ligaspi City. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Ligaspi. And samuya po tabing pangungumusta sa lambang membro kan pamilya na nakaantabay na ngunya na pagkaaga sa satuyang programa. Kasubanggi po tabi medyo makusugon, so ano yan, makusugsuuran, tapos aramindo yan po mga localized thunderstorm. Alright, localized thunderstorm. Iyo po yan ang ano yan, namamatian tadigdi sa satuya pag panahonin habagat. Panahonin habagat. Ano po ang satuya na mga bareta ang niya na pagkaaga sa headlines kat mga bareta alas 6. Flood control project sa barangay Masarawag, Ginubatan, Albay na solusyon sa baha, ongoing pa. Comelec naglunsar ng investigasyon sa pagresibinin campaign fund kan mga politika hali sa mga kontraktor. Armindo, dahil man akong sa totoo lang, dahil man akong nahihiling na maraot kung ang politiko magresibi po tabi nin kwarta duman sa kontraktor kung iyan po tabi pinagtataong bulaos. Ano man ang maraot duman? Anong maraot naman? Kung amigo, pwede po tabi din tawan ta. Siyempre, kung ika po kontraktor, ang kontraktor mapirakon. Makwartahan ba ang kontraktor noy? Oh. Ngunyan, kung sobra-sobra na ang pirak may kontraktor, pwede siyang manao. Kung amigo niya, so politiko. Kung amigo, dahil man pigbabawal yan sa batas na magtao campaign fund. Diba? Pwede man, sinasabi ba sa batas na yung politiko bawal na magresibinin donations? Which is gabos naman po na mga politician na nagdralagan, lalo na po ang presidente, vice-presidente, mga senador. Aramindo po, dakula man talaga yung ipinagtatabang sa mga iyan. Dito man aram kung saan, ani ba nga ni ikayan, baka drug money pa? Oh. Iyo? Baka drug money pa po ani bakaan. So, gustong sabihon, mantang tinutugutan man bako man kriminaan magtao kay apura sa nakon nagtao ka sa opisyal kang gobyerno bilang suhol, iyan an sala. Pero ka nagtao ka bilang tabang, bako po iyan tabi krimen. Di po iyan pwedeng maikonsiderar na sarong klase nin krimen. Iyan po ang tandaan nindo. Diba?
Bako yan issue eh. Bako yan issue. Simple nga ya. So, politiko, pag nanggana, sulag tao po tabing kontraktor, simple mahagad manin pabor. Natural yan. Simple ika nagtabang ka, parang may kapalit man. Tabako man, ngunyan po tabi na panahon na ini, dahil man minsan lang po tabi kita malibre, pero may kapalit yan eh. May kapalit yan. Ang mas masahol po kung politician ginamit sa iyang poder bilang congressman, bilang gobernador, bilang senador, bilang vice-presidente, presidente, gabos na mga nakatuko po, ginamit niya yung sa iyang posisyon, tangani po na makakorner siya nin project sa gobyerno, iyan po ang sala. Kaya nga baga sabi ko sa Indo, ang congressman, kung ika po congressman, igwa kanin may construction firm ka. Alam mo, igwa kanin nagkukontrata ka po tabi sa gobyerno, dapat po ma-divest ka. Mahali ka po dyan sa imong kumpanya, tangani na tayon po saro yan sa bawal. Siyempre igwa na yan po tabi nin ano ba yun? Igwa na yan nin issue kan conflict of interests. May conflict of interest na dyan po tabi nata. Siyempre kung congressman ka, ikaso nagigibo, di ba? Yung DBM, bago po ang pagsangli kang taon, by September o Agosto nga po na taon na yung NEP, National Expenditure Program, hali yan sa Department of Budget and Management, pasiring sa Kongreso, both Senate in the House. Tapos yung House, mapuon na po kan pag-dissect. Pag-dissect po tabi. Dissect na po ko digdi. Pag-dissect kan mga proyekto, napupunduhan po sa irarom kan National Expenditure Program, iyan na NEP. Naka-itemize yan dapat. Tapos, piraan pondo kan gabos na mga ahensya kan o kada ahensya kan gobyerno, anong mga item ang nakabugtak dyan, natatasiring ka ng kantidad. Iyo po yan ang proseso. Iyan po nasa batas, Kamara de Representantes. Then, after kayan, isusubmit dyan sa Senado kung ang version po tabi kan Senado, the same. Duman sa version kan House, pagsasaroon na sana po iyan, tangani na mapirmahan into a law kan Presidente bago po magtapos ang taon. Takon dayon natatapos po bago magtapos ang taon, tabi ang January gagastos kita po tabi kan dating budget, which is bako po practical. Taiba naman so pagkakagastosan, di ba? Iyon ngunyan siyempre, ikaso congressman, ikaso nagdadaisik kan pondo. Halimbawa sa DPWH, ikaso nagdadaisik kan pondo tabi. Sa paguna din do, dahil daw po siya dahil daw po tabi siya gibunin paagi na ngani na lumusot so sa iya po na mga propisto kung siya po kontraktor. May mga project proposal isinabay sa National Expenditure Program, tangani po tabi na mapirmahan into a law, na pinag-apod po na General Appropriations Act. Pag napirmahan na kang presidente, batas na po yan. Di ba? Simple man sana po yan. So gustong sabihin, kay po na maghali po, mag-divest ang sarong kongresista duman sa iyang kumpanya na construction tabi na
nagkukontrata sa gobyerno kasi may pinag-aapod na conflict of interest, which is bawal po yan sa lindong kang gobyerno. Kaya bagadigdi sa tuya, nagharali na. So bagong congressman po, si Kaloy Luya, bagong congressman kan 2nd District, naghali na, sabi ka, makapa siya. Naghali na. Si Elizalde Congressman Elizalde naghali naman yan po sa Sunwest Construction and Development Corporation. Sunwest. Ngunyan, Sunwest Incorporated garon si rinkaan. Before kan nanggana siya po bilang representante ka na Bicol way back 6 years ago. Nag-divest na da siya. O siya nagtaram kaan. Tabi kay ito. Siya nagtaram. Gustong sabihin, hindi na siyang pakiaram duman sa Sunwest. Tapos, ingon yan, so Sunwest baga na sa hot water because ang Sunwest, tabi, naka-corner nin 10 point something billion. Hindi ho billions of pesos po. Naka-sandwich so Sunwest nin 10 plus something billion pesos na flood control. Pang-apat gayod sinda or pang-pito day ko masabutan. Bastang siringkaan bilyones po ang pinag-urulayan. Not million billions. Gulping project noy. So Sunwest. Gulping project. So sa iyang tugang na si Christopher Quito ko. Si Quito nakadali man po nin 4 point something billion na flood control. Iyan po ang kuan. Pero si Quito, tabako man siya official kang gobyerno, dati siyang ako Bicol Party List. Dahil man siya nanggana kan eleksyon bilang representative kan 2nd District. Pinapirdi siya. Pero siya dahil siyang problema. Jawa naka-corner pa po as long as na iyan ang mga project na yan sa pag-inventory po iyaon iyan dyan. Tapos po dakulpaan tama naman yung pagpapagibo ka iyan susog sa standard kan sa tuyang gobyerno. Day man po siyang sisimbagan. Kasi tama yung bako man sala kaya na magkuanin project. Dahil bako man sa siyempre nagdinegosyo, bakit ko man bawal ang pagnegosyo sa Pilipinas noy? Maski ka nasa pribadong sektor, bako man po bawal yung pagnegosyo. Di ba? Makipagtransaksyon ka sa gobyerno, bako bawal. As long as nasusunod kita duman sa mga requirements kan gobyerno sa irarom kan batas. Nasa proseso within the boundaries of the law. Day kamong papanimbagan diyan. Day kamo dapat na matakot. Ganyan. Ganyan po actually. Actually tabi. Medyo masakit na ngunyan in the sense po na pinagkakalkalkan sa tuyang presidente yung mga issue na may relasyon digdi sa flood control. Sabi ko ni Sendo po, kita kamong mga kontraktor, tadakulon kita digding kontraktor sa tuya digdi sa Bicol, maski sa Albay dakulon. Kamong mga kongresista po, tabi, na nai-involve digdi, takamuan nasa hot seat nun yan, dahil kamo dapat na mahadit, sa ginigibo pong investigasyon kan Palasyo Malacañang. I think sa area kan Visayas igwa na po na nagpuo na po ang investigasyon. Dahil kamo dapat na mahadit digdi po. Why? Kung tama naman yung ginigibo nindo, tama naman po sa standard kan DPWH na dapat siring kaini ang dapat. Tama naman yung proseso nindo sa pagkuha kang project, sa pag-corner kang project, nag-agi ka mo sa proper bidding, dahil man kamong dapat na ikatakot. Dahil kamong dapat na ikatakot.
kamong congressman, bako man talaga kamo sa kontraktor, dahil man kamong dapat nakihadit sa indong sa diri po tabi, nata, maluwas po ang tutuukaan. Ang katotohanan po, maluwas iyan. Dahil kamunin problema, dahil kita mahadit kaan. Kaya lang kung igo talaga kita for example, igo kita kalukuhan na ginibo kung nata nako atayan, na corner ta po ang project, dahil na kitang magiginibukaan, dahil na kayang takluban yan because porsigidungon yan ang administrasyon ni BBM na masolusyonan ini, na mapanimbag sa mga tao na nasa likod po kan nasa likod kay ining kalukuhan na ini. Iyan po ang issue iyan ang issue saka bagasan. Kaya sabi ko sa Indo po, simple hono na simple honon po tabi na bagay. Simple hono na daytay ni dapat na ginibong isyu nga ni o kung tama lang yung proseso. Kaya lang naging isyu tabi ginita. Alam nindo pag minauran saka ay ilingaso barangay kan alat ko na ha. O ilingaso barangay kan Masarawag sa Ginubatan, di iton pong uran, di ito na uran ginulpikan ano yan kan baha kanakaaging aldaw lang. Sabi kan barangay official, igo naman niya kipigigibong flood control, kaya lang ngaya dahil ngaya kaya talaga. Dakulon po na, sabi nga ni po, dakulon na mga parametros, rasones, kung nata po nagparabaha, nata ruminagasa po duman sa tinampo, marhay na aga padiasin sa albay o sabi si Serted. Good morning, Serted. Iya baga. O ikasuhapon pa lang kulibat ko, porber kita kamu po tabi. Ano ba 'yun? Porber ko malingawan po ini. Kasuhapon nagpaapod man so sanggunian panalawigan. What is the purpose kung natata nagpaapod kan meeting duman sa mga quarry operators? Hindi ko malinaw kasi nata. Kasi unang sabihin ko sa Indo ang gusto kan sanggunian. Parang makikiaram sinda duman sa proseso kan mag-repeal kan ordinance. Then makikiaram sinda sa proseso kan pagtataunin permit sa quarry operator. Unang sabihin ko sa Indo an bukal Vice Governor day po nin autoridad na makiaram sa operasyon po kang quarry. Yan sabihin ko sa Indo. Kamo po, ang autoridad din do is to legislate resolution and ordinance, pero ang pagtataunin permit, pag-aaram kung dapat tawanin ng permit po tabi, iyo po ang gobernador po. Iyan ang igwanin pinag-apod na sole authority po. Naintindihan nindo? Iyan po ang may sole authority. Day pwedeng makiaram maski si Sayman. At madesisyon, iyo po ang gobernador. Iyo.
ang pigiling ko garo gusto man susang ko ni ana makikiaraman. Makikiaram ta sinda ma-operator. Tapos gusto man sindang nintong patch nako. Maski sa imo po tabing libro basahon ura kamong autoridad na makikiaram diyan. Pwede ka mo magibo. Ang function nito po tabi is to oversee kung nasusunod itong mga requirements tabi kan napirmado kang gobernador, iilingon lang nindo po yan kung nasusunod din do. Pero kung makikiaram ka mo sa mga dapat tawanan permit o dai, wala po kamong karapatan. Kung gusto nindo po tabi kaan, kung gusto nindong makiaram, o nasasabi ko sa indo, kung gusto nindo makiaram, maggobernador man ka mo. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, goodbye to meat mancha. Hello, right bar blue. Isang labatan yan. Right bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to meat mancha. Hello, right bar blue. Isang labanan yan. Tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Two. Smart dishwashing paste ko! Smart 2. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah.
papaya. Iguaning double whitening can papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ano ba yan? Isa pa nga. Ayoko talaga. Can't get the perfect shot, mga idol. Kulang ba minsan ng confidence pag tinitingnan ng skin sa pictures? Nako, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. 32 minutos lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon. Bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang lang batang yan. Ride Bar Blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang lang batang yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Ride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng patibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart 2. Smart dishwashing paste ko. Smart 2. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa.
helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, diba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh-looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. One, two, three, let's go! Sige, so balik na ako digdi sa programa po. Igwa na kita nin 39 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Digdi po sa programa adi. Karat ko na ta kuwantang unay ning mga bareta gayod. Anyway, ano ini? Tod-tod na kayo din eh. Okay. Yan. Tod-tod na. Tatapuson ko na una ining iba na pinag-urulayan tadigdi. Aday. So, saro digdi po tabi sa medyo maiinit na pinag-urulayan pa iyo ining ano ba yon? Order na po para sa investigation kan gobernador digdi sa tagusto da pong maaraman talaga kung pira yung nagastos sisay ang mga tawong nasa likod kan garo pang bababoy duman sa mga patrabaho po infrastructure kan Albay. Iyo baga kung alangkawon man ang ginastos, siyempre talo dyan ang mga Albayano,
talo talaga mga albayano, alangkawon ang gastos. Di ba? For example, ang Peñaranda Park, ang ginastos po tabi is sobra sa 90 million. I think 93 or 96, ganun. Yung dati po na plano, dating planong inaprobaran is only dahingani po nin 50 million. So dapat nakatipid kita nin 40 plus million adi. Tapos magayon pa. Tanong yan aramin do iyan daw na gigibuhon na fountain tabi diyan sa Peñaranda na garo languyan ki garo languyan po tabi ki sira. Diyan sa kuan. Ang sabi dahil man nagpapangsyon raot da yan. Raot. Mairahin na naman. Dahil patapos mairahin na naman. Tayon baga dapat may fountain yan Peñaranda. Iyo. Isipon nindo ni Midda Park. Dakulaon na ni Midda Park, mas dakula sa Peñaranda, I think, mas dakula yan. Pero, pira man sila ginastos dyan, 5 million gayod. 5 billion gayod Samantalang so, samantalang so, ano ini, 90 million plus, sain ka baga puro takaan. Dakulaon. Dakulaon talaga po yung diferensya di. Saka. Tapos so Linyon Hill ura man ki pagbabago halos duman sa structure nga ni ginastosan nin 20 million ura nin halos pagbabago. Yo. So ngunyan taura nin halos pagbabago siyempre ma-react po tabi ta napir didigdi so mga albayano baga. Yo. Napir di so mga albayano digdi sa patrabahong ini. Okay, dapat na arabon ta kon nata. Tama ko? Aramon ta po kon si Rizay nag durodilin siya man digdi. Ta simpre ayo man yan simpre mga durodilin siya di. Ayo man bagayan mga durodilin siya kaya kay puhan po na igwadigdi ki manimbag kay ni. Day man tabi pwedeng dai. Di ba? Day man pwedeng dai. O kung ano man ang tapos kung ano man ang kakulangan dyan dagdagan kung pwede pang dagdagan tama kanuson manang raot. Hindi man ang pwedeng mabinta sa mga turista po kung malang raot ang klase sa facility. Kung malang kalasang klase sa facility dahil man yan mabibenta po yan ang sigurado sa kabaga. Paano mabinta yan kung maraoto ng facilities? Maski hindi ka man siguro magugusto dyan na dahil nga matanos na comfort room magusto ka daw. Magusto ka daw. Diba? Yun na yan ang kuwan dyan. Yun na po yan dyan ang issue tangon yan kung papaano. Ba? Kung papaano po tabi yan kung sisiyan magluwas dyan at siyempre dahil mo man pwedeng matago dahil mo man pwedeng matago talaga dahil mo pwedeng itago kung igwa dyan ki sala sa pagkaka gibo tapos kung nagulpi
Dahil mo pwedeng itago. Yan kasi, ang pinaghahanap tangon yan po is yung accountability kan mga tao na na-involve digdi sa mga transaksyon na ini. Yung accountability, iyon ang pinaghahanap tangon yan. Kapag wala kitang accountability ka, hindi sige sa nan tira takaan. Kay rakman kan mga albayano, kay rakman kan mga taxpayer. Di ba? Di ba? Tabatangon yan, raman ki ibang mayaman ngon yan. Mostly kan mga mayayamanon digdi sa tuya, mga politisyan. Tayo po nga matagal, iyan na sisay. So, mga nakaarabot sa Forbes magazine na mga negosyante, mas mayaman pa so kuwangkaan. May naagatabi Jess Messina dyan sa ano yan? Dyan sa Barangay Campadang. Jess. Day ko pala na nakwanso ano yan adi. Day ko na i-chat ko daw si Jess. May i-chat ako sa imo Jess i-chat ako. Video, chat ko muna. Halata yan. Si Kuan. Okay. Good morning sa mga taga-Padang Legazpi ha. Mga taga-Barangay Campadang sa Legazpi. Right? Batangon yan, piparahanap na. Nagharanapan nangon yan kan Kuan. Tapos igod ngon yan actually may mga grupo abo ko na digdi sa Facebook ta sabi nga na po nakaka-Kuan. Ano ba yon? Preparar nakaka-preparar so mga tao na kuan kondang na si Mex taon mo ako dyanin kuan tapos ikag mo si Mex nasa linya na ngunya na pagkaaga konta po ang report na dyan sa kampo General Simeon Ola. This DWGO Live Report. Mex, good morning kami. Magandang umaga po Kuya Alwin at sa lahat po ng mga nakantabay sa programang Tingog ni Barangay sa 1080 DRRL Radio Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Naresto po ng pinagsanib na pwersa ng Criminal Investigation and Detection Group Masbate Provincial Philippines Colonel Edgar Butch A. Moraleda, katuwang ang Masbate City Police Station at Masbate Mars Patsa ang isang suspect na kilalang si alias Tonong, 47 anyos, may asawa, magsasaka at residente ng Barangay Maingaran, Masbate City, bandang alas 3:30 ng hapon. Iniharap ang akusado sa batas sa pamamagitan ng warrant of arrest na ilabas ni Honorable AVC Sorbito Alba, presiding judge ng Branch 48 Masbate City noong August 7, 2015. Kaugnay ng kasong frustrated murder, may tinakdang piyansa para sa pansamantalang kalayaan ng nasabing akusado. Ipinahayag ni Police Colonel Jefferson Bon Araujo, Provincial Director ng Masbate Police Provincial Office na naturang operasyon ay patunay ng masigasig na pagtutok ng kapulisan sa mga kriminal na patuloy na nagtatakbo sa batas. Hindi kami titigil hanggat hindi sila napapanagot. Lubos ang aming pasalamat sa mamamayan sa kanilang aktibong pagkikisa sa pagpapanatili ng kapayapaan at kayusan sa ating lalawigan, aniya. Patuloy namang pinaigting ng Masbate PPO ang kampanya kontra kriminalidad upang matiyak ang seguridad at kapakanan ng bawat Masbateño. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Mercury Topilo Bindino Jr. nag-uulat para sa Tingog din Barangay. Salamat sa report.
DWGO Live Report. Alright, sige. So, may saro pa kita digdi. Si Nestor Kagitla, BI Commissioner Joel Anthony Biado, pinuri ang inisyatiba ng Committee for the Special Protection of Children. Nestor, sa report. DWGO Live Report. Coming. Ipinahayag ng Bureau of Immigration ang matibay nitong pangako sa pangangalaga ng mga batang mahina ang kalagayan ng makiisa ito sa pambansang paglulunsad ng binagong protokol para sa pamamahala ng mga kaso ng mga batang biktima ng pang-aabuso, pagpapabaya, pananamantala at diskriminasyon na ginanap sa Department of Justice, Lungsod ng Maynila. Pinuri ni BI Commissioner Joel Anthony Biado ang inisyatiba ng Committee for the Special Protection of Children sa pag-update at pagpapatibay ng protokol na nagsisilbing komprehensibong gabay para sa mga ahensya ng gobyerno at iba't ibang sektor sa paghawak ng mga sensitibong kasong may kinalaman sa mga batang biktima. Kinatawan ng BI sa nasabing okasyon si Deputy Commissioner Attorney Joel Alejandro Naknak na nagpahayag ng suporta sa bagong pinagtibay na resolusyon kasama ang iba pang pangunahing opisyal ng gobyerno. Nilinaw na binagong protokol na inaprobahan ng CSPC ang mga tungkulin at responsibilidad ng iba't ibang ahensya sa paghawak ng mga kaso ng pang-aabuso sa bata na inuuna ang kapakanan at kaligtasan ng bata. Binigyan diin ng BI ang kahalagahan ng pagtutulungan ng mga ahensya upang matiyak ang proteksyon ng mga bata laban sa pang-aabuso. Ang CSPC na pinamumunuan ng DOJ at katuwang ang Department of Social Welfare and Development ay bumuo ng binagong protokol sa pamamagitan ng masusing konsultasyon sa mga stakeholder na isinama ang mga bagong batas. Tinitiyak ng mga pagbabagong ito na nananatiling maagap, epektibo at sensitibo sa pangangailangan ng bata ang mga intervensyon. Mula sa Maynila, ako si Nestor Kagitla, nag-uulat sa anumang panig ng mundo, kabahagi mo Radyo Pilipino. DWGO Live Report. Kaya parang di ko nadadangog. Di ko nadadangog ta. Kuan. Okay. Kita ngani na kuan. Tinahuban. Mga kuan kasi so ano ba yon? Ang problema o maski tarahuban nindoan halimbawa mga flood control tapos nagluluwaso seat pile nagluluwaso flood control nagluluwaso seat pile o maski tahuban nindo yan po maririparoan. Diba? Maski tahuban nindo maririparo yan. Iyon ang kanta nagkurumahog na wala nang oras. Tama lang mo kung igwa na po kikwan. Ano yun Paul okay. Grabe man dyan sa pati sa Santo Domingo na ulakita naman digdi sa Albay.
Nalakitan sa Albay Santo Domingo. Nagkauralakitan. Pati so pag ano yun? Pag-confirm kansaro po tabing opisyal. Maski sa pag-confirm accountant Santo Domingo kay puhan ki municipal accountant. Ang ibinugtakan bagong alkalde si Banda, si alkalde Banda. Ang ibinugtak po na pig-submit po na gustong maging municipal accountant is abogada. Day po nin pinagkuan. Tamas dakol kaya dyan so sa ibong na kagawad. Sa ibong. Parehas man sa Albay, mas dakol sa ibong. Kaya day nakakalusot sa mga appointees. Sabihin ko sa Indo po, day nakamo, day mangyayari sa tuya ka. Pag siring kita kaan gabos. Dapat move on na kita sa politics. Magkakatabang. Pag ibinugtakan kang gobernador, gustong kang mayor, kang gobernador, gustong sabihin, iyan po tabi ang trusted niya na sa pagtubod niya makakatabang sa iya. Day man kamo pwedeng kung kamuan kamu puan bugtak nin tao, day man an i-appoint kan alkalde, taan alkalde nag-appoint yan nin mga official po. So igwas siya kan inapod na trust and confidence. Day mo pwedeng question nun basta-basta yung trust and confidence. Talangan man kalaban mo ibubugtak mo dyan, ikon ipasubo ka paano? Iba ka pag pinasubo ka paano? Yan ang sinasabi ko Di man pwedeng siring kaan. Dapat nangyari sa Santo Domingo, nangyari man sa Albay, nangyari man sa Santo Domingo. Kalaban kalaban. Sus Mario si po. Deki kwan kita. Deki mangyayari sa tuya kaan. Yo, tubod sa kuya, deki mangyayari kaan. Pag siring po tabi kayan, Alright. So, igwa pa kitang 2 minutos po bago mag-alas 8, alas 7 din pagkaaga po na alas 8 na. Maparam naman ako digdi DWRL, bareta alas 7 po masunod.